po. Iba ang tao sa mundong ito, isa ang kulay ng buko.
naman po lahat ng ating kalahok. Diyos ko, parang mahihirapan po ang ating mga hurado sa pagpili ngayon ng mga mananalo dahil lahat po ng ating barangay ay magagaling. Okay na po ba ang barangay? Wala. ¡Mira cómo pita! ¡Venga, Peña, que esto pita! ¡Mira cómo pita! ¡Mira cómo pita! ¡Mira cómo pita!
Philippine School Ata.